Alright, so ayun ang unit. Kita natin. Yeah, of course, Smiley. So what's up mga boss? So this is Ian from Surplus Pinas once again, based in Davao. So unit featured natin ngayon is yung unit ni Sir Daniel Ramos from Quezon Province. So i-deliver na ito. Actually, I think by this time nasa shipping na ito habang pinapanood nyo yung vlog natin. But before that, I want to shout out muna and give special thanks sa mga supporters natin na mga shop. First of all, UPEP's Concept. Salamat tol sa patuloy na pagpapaganda ng unit natin. And si Pipoy, so nasa Turil area siya sa Davao, ang kanyang shop. Gumagawa siya ng mga vinyl, stickers, ng mga sasakyan, any design, all are computerized. Okay. So next is Wheels and Bits, si Tantan, and of course si Iking. Based din sila sa Turil. Sila din ay isang shop, may mga accessories, and yung mga pinapagawa natin sa kanila like change oil, troubleshooting, dyan po makikita. Alright, Tantan, shout out sa iyo tol, thank you. And of course Rampage Auto Shop, si JR, we care, yung motto nila dyan. Alright, so shout out tol, salamat sa suporta mo sa mga unit natin. Si JR, Rampage Auto Shop. And special thanks sa DJ Air Condition Service. Yan po pangalan ng Facebook page nila sa Batangas, Santo Tomas. And of course sa MG Auto Works, Santo Tomas also, Batangas. So yan po ang mga aalaga ng unit natin, mga change oil and some troubleshooting. Alright, so ayan, may mga alam na sila sa mga ganitong unit natin. Siyempre, isang konsepto lang naman yung mga sasakyan. So, alam na nilang gagawin. Salamat sa inyo mga boss. Alright, sa unit tayo. So, this unit is Suzuki EVERYWAGON Smiley Edition. Color black. Ang main color niya. And of course, ang unit natin ay kay Sir Daniel. Request niya ang kulay, pati yung mugs, pinili niya. With roof carrier, so makikita natin, and naka-tint na siya, ceramic tint. And mapapansin natin yung bumper ni Smiley is naka-chrome. So that is fortunately pagdating naka-chrome na siya. So wala kasi dito sa atin yan gumagawa. Maybe sa Manila may mga chrome shop doon na pwede mong ipa-chrome yung isang plastic. But this one, originally sa Japan siya galing, naka-chrome na siya. So swerte lang talaga minsan. So nilagyan natin ng garnish ang kanyang headlight. Of course LED na lahat, pati park light LED na, and the fog lamps. And under the hood, check natin kasi request ni Sir to. Gusto niya kasi red. Medyo uso ngayon sa mga request ng buyer natin. Ayun. So natin yan. So red yung makikita natin dyan kapag binuksan yung hood pati sa ilalim. Okay, so yeah, so basically this is the car, and yung rims niya is 13-16565 R13. po yung mags ni Sir sa likod. Yung aircon man natin, si Ryan Bacus, expert na po yan. So yeah, of course meron tayong Surplus Pinas sticker, SUZUKI EVERYWAGON, and pinadagdag din ni Sir is merong extra seat, and at the same time compartment na din. So extra seat para sa extra passenger. So yan po, ang natin yan about sa loob. Ayan. So black matting, black ceiling, and the chair are black and red combination. So yan, request din po yan ni Sir Daniel.
pagdating naman dito sa loob, yan po, gray, matte gray and red sa dashboard. Yun. So reverse camera, touchscreen display. Buksan lang natin. Ayan, baka maliwanag. So buksan natin yung sliding door na electronically controlled. So yan po. Yeah. So nakompleto natin ito. Actually delay yung ano natin, mga unit, dahil nga nagsunod-sunod yung ulan sa Davao. Hindi masyadong nakapag-spray ng maayos. So I'm trying to make a oven. I'm working on it mga boss, para rain or shine pwede tayong mag-paint. Wala tayong delay sa mga unit natin. So pasensya na po dun sa mga may delay. Hindi po minsan maiwasan talaga, humingi ako ng pasensya. So basically natapos naman yung unit. Ang importante is ma-check, wala akong ma-miss, kasi para naman komportable and convenient na yung customer pag nag-drive. So may mga lapses tayo, hindi maiiwasan. Minsan may mga kulang, mga talks, hindi na napapansin. Pasensya na po. So anyway, pag mga ganyan naman is anytime pwede nyo akong i-PM and I will send it to you right away kung may ano naman. So papaship ito. So upon shipping, tinatanggal ko muna yung roof carrier para ano, kasi pag meron roof carrier baka di natin masabi, baka sumabit or something pag pinasok sa ano. So pinapasok ko na lang, and then pag nakuha na nung magdi-deliver sa Manila, ikakabit niya na lang. So pag hinatid na sa customer yan, is nakakabit na yung roof carrier. Okay, so yun lang. So specs ng unit natin: power sliding door left, Suzuki EVERYWAGON SMILEY, and the engine is K6A timing chain 12 valve 660cc turbo. So yan po ang kanyang makina. Okay, so yun. Alright, so wala na akong na-miss. Silipin natin yung makina. Okay, actually change oil pa ito. So yun. Yep. So start natin. Go. Yes sir, that's right. K6A engine, turbo. This is fuel injected, timing chain. Perfect. Yung dashboard niya. Alright. Okay. And yun muna sa ngayon. Salamat po sa panunood. And sana nagustuhan nyo yung video. Don't forget to subscribe and like our page, Surplus Pinas. And any inquiries, sa page po tayo magme-message, hindi po sa comment section ng YouTube. Okay, mas mapapansin po namin sa personal message nyo kapag sa page kayo dumirekta. Salamat, thank you, enjoy driving, be safe mga sir. Thank you for watching.